Tao po! Ay, sandali lang. Hi, Leah! Oh, Alice! Ikaw pala, anong sadya natin? Ay, ito, nagluto kasi ako ng tinola. Kaya lang, napasobra yata. Kaya napagpasyahan kong dalhan na lang kayo dito at ibigay sa inyo. Ito, oh. Talaga, salamat ha. Ibabalik ko na lang tong lagayan. Halika, pasok ka. Naku, hindi na. Ano ka ba? Nakakahiya. Nagpunta lang talaga ako dito para dalhin yan. Kami nga ang dapat mahiya sa'yo dahil nagdala ka pa nitong tinola. Han! Sinong kausap mo dyan? Si Alice Han. May dalang tinola. Uy, naku, nag-abala ka pa. Salamat ha. Ano ba kayo? Wala yun. Paniguradong magugustuhan nyo yung tinola ko. Abay, oo naman. Panigurado yun. O siya, babalik na ako ha. Enjoy! Salamat ulit. Oo naman, walang problema. Alice? Alice, tao po! Alice? Sa hangin, sa lupa, sa tubig, sa apoy. Aking iuukit, ang ngalan ko'y maririnig. Sa umaga't takip silim, ang kapangyarihan ko'y lalalim. Pag-ibig mo'y mapapasa akin. Sundin ang ibig, mababaliw sa aking halik. Sundin ang ibig, mababaliw sa aking tinig. Alice! Alice? Bakit kaya hindi pa rin ako pinagbubuksan ni Alice? Naririnig ko naman yung boses niya. Ano kayang ginagawa niya? Masama man sumilip sa bahay ng may bahay pero para marinig ko lang si Alice, gagawin ko na. Saan kaya may bukas na bintana? Sa hangin, sa lupa, sa tubig, sa apoy, aking iuukit ang ngalan ko'y maririnig. Sa umaga't takip silim, ang kapangyarihan ko'y lalalim. Pag-ibig mo'y mapapasa akin. Sundin ang ibig, mababaliw sa aking halik. Sundin ang ibig, mababaliw sa aking tinig. Ayun, nakita ko na. Medyo mataas pala to. Tutungtong muna ako dito ha. Ano kayang ginagawa ni Alice at hindi ko na marinig? Tahangin Alice? sa lupa, sa tubig, sa Anong ginagawa niya? aking Nagdadasal ba siya? ang ngalan ko'y Teka, maririnig. Sa umaga't takip bakit may picture silim, ng asawa ko sa altar niya? ko'y lalalim. Ano nangyari? Ay, pusa! Ano yun? Aray ko. Bumigay yung lumang silya na tinatapakan ko. Sinong nandyan? Aray, nasugatan ako. Leah! Anong ginagawa mo rito? Alice, ibabalik ko lang sana tong lagay na ipinahiram mo. Kaya lang hindi mo yata ako naririnig kaya sumilip ako sa bintana. Pasensya na rin sa nasira kong silya. Papalitan ko na lang. Ano pala yung ginagawa mo? Wala. Wala. Huwag mong pansinin yun. Kasi parang may napansin akong picture ni Vin sa loob. Hindi. Hindi si Vin yun. Ano ka ba? Sige na. May gagawin pa ako. Bukas na lang tayo mag-uusap. Bukas na lang tayo mag-uusap. Umuwi ka na, ha? Okay. Pasensya na ulit. Han, nasaan ka na? Ken, nakita mo ba ang papa mo? Maitatanong lang sana ako. Nandun po sa labas, ma. Anong ginagawa sa labas? Hindi ko rin po alam, ma. Silipin nyo na lang po. May ginagawa ako eh. O, sige. Han! Anong ginagawa ni Vin? Han! Han, kanina ka pa ba? Oo. Tawag ako ng tawag sa'yo pero parang hindi mo naman ako pinapansin. Parang ang lalim ng iniisip mo. Anong ginagawa mo? Bakit ka nakatulala sa bahay ni Alice? Ha? Nakatulala? Oo. Tinatawag nga kita pero parang hindi mo naman ako pinapansin. Parang ang lalim pa ng iniisip mo. Ha? Hindi ah. Alam ko. Nagwawalis lang ako. Han, oo nga't may hawak kang walis pero hindi mo naman ginagamit. Hindi ka nga gumagalaw. Nakatulala ka lang dyan at nakatingin sa bahay ni Alice. Ano bang tinitingnan mo? Wala naman ah. Hindi ko rin alam. Ha? Anong hindi mo alam? Alam mo, Han, pumasok ka na sa loob. Baka kulang ka lang sa tulog. Okay. Sige. Ang weird ng mga tao ngayon. Kahapon si Alice, ngayon naman si Vin. Ano ba nangyayari? Dear love,
Nung una ay isinasawalang bahala ko lang ang mga nangyayari dahil minsan, weirdo rin naman ako sa paningin ng iba. Pero habang tumatagal, may napapansin na akong kakaiba. Napapadalas ang pagdadala ng pagkain ni Alice sa amin, na siya namang nilalantakan ni Vin. Wala namang problema doon pero ang kaduda-duda na sa tuwing kinakain ni Vin ang pagkaing bigay ni Alice, parang nagbabago rin ang pag-uugali niya. Hindi ko alam kung ako lang ang nakakapansin pero may mali talaga sa nangyayari. Hanggang isang araw, ang pagdududa ko'y nagkaroon ng katotohanan nang bigla na lang mawala si Vin. Ano? Nandun ba ang papa mo kina Alice? Ma, wala rin dun si Ate Alice. Parang umalis na yata sa kanila pero basta wala na siyang mga gamit dun. Ay, Diyos ko. Kaya pala hindi ako mapakali. Pakiramdam ko may maling nangyayari. Ma, hindi kaya sumama na si Papa kay Ate Alice? Baka naman may relasyon silang dalawa kaya niloloko ka lang nila. Hindi. Alam kong hindi magagawa yun ng papa mo. May tiwala ko sa kanya. Kung wala silang relasyon, anong rason? Bakit pareho silang nawawala? Sa tingin ko, may kinalaman na nakita kong ginagawa ni Alice sa pagkawala ng papa mo. Hindi ko po maintindihan. Ken, hindi ba parang kaduda-duda? Ang alin, Ma? Hindi ka ba nagtataka? Bakit iiwan ng papa mo ang lahat ng mga gamit niya at wala man lang dala? Isa pa, kakaiba rin ang kinikilos ng papa mo lately. Parang palagi siyang wala sa sarili. Isang beses nga nahuli ko siyang nakatulala sa kawalan. Ma, anong ibig mong sabihin? Hindi kaya ginayuman ni Alice ang papa mo kaya sumama sa kanya. Ken, maupo ka muna. Ma, kalokohan itong ginagawa natin. Nag-aaksaya lang tayo ng panahon. Umuwi na tayo. Ken, hindi. Alam ko ang ginagawa ko. Malakas ang kutob kong may kinalaman si Alice sa nangyayari. Pero Ma... Tama ang hinala nyo. Ano po? Tunay ngang ginagayuma si Vin ng isang babaeng tinutukoy nyo. Naiinggit ito. Kaya naman ginusto niyang agawin ang iyong asawa. Napag-alaman kong matagal na niya itong ginagawa. Ngunit hindi nyo lang napapansin. Pero sa paanong paraan po? Simple lang. Sa mga ipinapakain niya sa iyong asawa. Ang mga pagkain na yon ay may kasamang dasal na siyang magpapaibig ng husto sa iyong asawa. Kaya pala palagi siyang nagdadala ng pagkain. Dahil ito pala ang plano niya. Kung nais mong mailigtas ang iyong kabiyak at matanggal ang gayuma, kinakailangan natin itong kontrahen sa pamamagitan ng pag-oorasyon sa mga gamit niya sa lalong madaling panahon. Dahil kung atin itong patatagalin, maaaring mawala na siya sa inyo o di kaya'y tuluyan niyang makalimutan na kayo ang kanyang tunay na pamilya. Ken, ikaw na muna ang bahala dito sa bahay. Baka gabihin pa ako ng uwi mamaya. Saan ka pupunta, Ma? Palagi ka na lang umaalis. Hindi ka na nanatili dito sa bahay. Kay Mang Nestor, magdadala lang ako ng mga gamit ng papa mo dahil kinakailangan niyo sa orasyon na gagawin. Ma, talaga bang naniniwala ka sa albularyo na yun, ha? Oo naman. Bakit? Ma, hindi sa kinukontra kita. Pero sa tingin mo ba, maibabalik natin si Papa pag sumunod tayo sa pinapagawa niya? Ni hindi nga natin alam kung nasan siya. Tapos sa pamamagitan lang ng pag-oorasyon, magbabalik si Papa na parang isang magic. Kalukuhan. Ken, magtiwala ka lang. Alam ni Mang Nestor ang ginagawa niya. Matagal na siyang albularyo at marami na siyang natutulungan kagaya natin. Ma, hindi totoo ang gayuma. Nagloko si Papa kaya niya tayo iniwan. Yun ang katotohanan. Ma, kung gusto mong makausap si Papa, lumapit tayo sa kinaukulan. Yun pwede pa. Makakatulong sila sa pagtunton kay Papa. Hindi mo alam ang sinasabi mo. Alam ko ang nakita ko. Na ano po? Na nakita niyo si Ate Alice na nagdarasal. Ma, maraming religion sa mundo. Malay mo, ayun pala ang paraan ng pagdarasal nila. Ay, hindi normal ang kinikilos ng papa mo. Ma, malay mo malalim lang talagang iniisip niya. Ken, kung hindi ka maniniwala sa sinasabi ko, hayaan mo na lang ako. Ma, kabaliwan ang ginagawa niyo.
Hindi ko sinasabing nababaliw kayo. Ang sinasabi ko lang po, walang patutunguhan ang ginagawa nyo. Nag-aaksaya lang kayo ng lakas at oras para sa bagay na hindi naman totoo. Totoo ang sinasabi ko! Ken, masama bang hilingin na makasama ko ang papa mo? Masama bang mangarap na magkasama-sama ulit tayo? Kilala ko si Vin. At alam kong hindi niya magagawa ang nasa isip mo, anak. Kaya konting suporta naman, oh. Kasi nahihirapan na rin ako. Gabi-gabi hinihiling ko na sana masaya tayong pamilya tulad ng dati. Nangungulila ako. Kaya kung okay lang sa'yong hindi na bumalik ang papa mo, sa akin hindi. Pwede ka bang makausap? Okay. Ma, pasensya ka na sa mga nasabi ko. Hindi ko naman intensyong saktan kayo. Naiintindihan ko. Hindi mo naman kasalanang hindi maniwala. At hindi naman kita mapipilit na maniwala sa isang bagay na hindi mo naman nakita. Ma, hindi naman po sa ganun. Ang sa akin lang, ayokong nahihirapan kayo. Simula nang sumama si Papa sa babae na yun, tumigil na rin ang mundo nyo. Puro na lang si Papa ang iniisip nyo, kaya napapabayaan nyo ng sarili nyo. Pero ma, hanggang kailan ka maghihintay? Hanggat kaya ko, gagawin ko. At hanggang sa huli, maninindigan ako sa pinaniniwalaan ko kahit na hindi pinaniniwalaan ng iba. Oo, sinasabi ng isip ko na sumuko na, pero iba ang dinidikta ng puso ko, anak. Alam ko sa sarili kong magbabalik ang papa mo. Naniniwala akong may pag-asa pa katulad ng sinabi ni Mang Nestor. Ganun naman kapag nagmamahal, hahamakin ng lahat para iligtas ang taong minamahal. Kaya anak, ito ang laban ko para sa papa mo at gagawin ko ang lahat mabawi lang natin siya anuman ang mangyari. Naiintindihan ko po at irerespeto ko yun kung yan ang kagustuhan niya. Salamat, anak. Leah, simulan na natin ang orasyon. Opo. Dear love, sa loob ng isang buwan ay hindi ako tumigil sa pananalig. Patuloy akong naniniwala sa isang himala. Pag-asang tuluyang madadaig ng aking pagmamahal ang gayuma at muling makakasama ang aking kabiyak. Kaya naman sa tulong ni Mang Nestor ay nagpatuloy kami sa gamutan at panalangin. Minsan mang panghinaan ng loob pero hindi ako nito mapapasuko sa anumang pagsubok. Hanggang ang pagtsatsaga ay nagbunga na nga ng magandang balita. Ma! Ma! Anak, bakit ka naman tumatakbo? Pauwi na rin naman ako, bumili lang ako ng pagkain. Ma! Totoo nga ang lahat! Hindi kita maintindihan. Nakauwi na si Papa! Nasa bahay na siya, Ma! Ano? Sige, tara na! Han? Han, ikaw na ba talaga yan? Talaga bang nandito ka na? Oo, ako to. Ako na talaga to. Han! Salamat sa Diyos at nakabalik ka na. Maraming salamat. Salamat dahil hindi mo ako iniwan. Salamat dahil ako'y iyong pinaglaban. Ikaw ang naging dahilan kung bakit ako nakabalik at nakalaya mula sa taong hindi ko naman mahal. Tunay ngang walang gayuma ang nagtatagumpay kung ang layunin nito'y kasamaan. Ginawa ko lang naman kung anong dapat. Asawa mo ko kaya marapat lang na ipaglaban ko ang aking kabiyak. Pangako, simula ngayon ay hindi na tayo magkakawalay pa. Hindi na talaga. Hinding-hindi na. Dear love, tunay ngang makapangyarihan ng pag-ibig
Walang anumang gayuma ang tatalo sa mga pusong totoong nagmamahalan. At yan ang aming pinatunayan. Sinubok man ang aming pagsasama, ngunit naging daan ito upang mas maging matatag pa. Ipinagpapasalamat ko rin sa Diyos dahil na naigang kabutihan, maging kay Mang Nestor, na siyang naging kasangkapan para ito'y isakatuparan. At kay Alice, kung nasaan ka man, ang Panginoon na ang bahalang humusga sa iyong ginawa.